Ni mga labidaws, dati kami may baysihat, ti kanya balay dananay. Kasi nyo po, Bram? Ay, sarap! Ayan po. Ito ay nilagang mais. Nilaga po ni Uncle. Nagimas na may mga labidaws. Kasi ito ibigay sa probinsya. Masadag ka mahal. O, may kayon. Nagadutin ng taga mais na imas. O matamis. O, ayan, nagunay, nagkirat-kiratan. O, da kami ito Nueva Ecija. So, fresh ang hangin. At fresh din ang mga prutas at pagkain dito. So, samahan nyo kami. Pupunta kami sa bayan ng San Jose. At gumatagtigam gamit ni Baby. See you mga labidabs. Bye! Kung nakikita nyo mga labidabs ay mango farm. Ayan, mga mangga po yan. At saka ito po susunod ay sa Balinga Barrio. Nakuti ato yung video sa nakuti ato yung lugar. Nag-press pati angin dito yun eh. So, may isa pa yung barangay. Tapos nabadanon tayo dyan. Ili. Ayan. Ayan pa, another mango farm. Naglawang naman na pa yung panahon. So, wala pa itibong bunga na. Ayan. Ayan. Kita nyo po yung mga puti-puti na yan. Ang tawag mo dyan, mahal. Kita na yung kasao. Nagabilbilip. Oo, nagadudan eh. Ay, tal-talon. Ayan. Dagdag kulit-lit. Malapit-lapit na kami sa bayan. At makikita din po natin ang dragon fruit. Ayan, may maliit po na farm ng dragon fruit dito, kaya lang na parang bago tagpay. Kasi dagtayo niya kuhan. Diyan ay pinaka-syudad na. Ay pinaka-ili. Wala, nagpamag-overtake dito nga lugar nun. Ngayon, ikadua. Ikadakil nga luglugan. Ito na tayo. So, papasok tayo ngayon sa Friendship Supermarket. Kung merong Save More or Pure Gold sa Manila, meron din silang Friendship Supermarket dito sa Nueva Ecija. So, ayan. Bili tayo ng mga gamit. So, mga labidabs, gatang tayo ti laundry basket for baby. Pansamantala lang habang nandito kami sa Nueva Ecija for few weeks. Kailangan natin ng paglagyan ng damit ni baby. So, okay na po ito. At saka, nalaka lang, mura lang po ito. So, hanap pa tayo ng tabo, magdigos ni baby. At saka ipit, hanger para sa kanya. Western. Pili tayo ti paglinis ni baby. Ti paglinis ni body. Dito tayo nakalimutan ko doon sa Manila. So, kita tayo. So, kukuha tayo ng paglinis ng chupon. At may nipples din sila dito. At saka ito gamit for babies. Makita mo ito bote yung bottles. Yung mga lacto-ultimizan to. Gamit free. Okay na. Wala silang gatas na gano'n. So, tumitingin kami ng gatas. So, kailangan rin sa Watsons. O doon, sa kabila. Ito S26. It's 523. 6 to 12. It's at 4 years old. Mura pa nga ito kaysa dun sa This one, 400 grams, 523. Ay, yeah. S26. So, mas murang S26 kaysa Enfamil pala ni baby. Pro Meal Gold. So, ayan. Bili tayo ng gatas. Ano po yung binili namin para kay baby. So, ayan. Ano tayo sa kabila? Kita dyan, tagkita ito si gatas. O nagligaw ta. Tagkita ka lang si sabon ni baby, yung pang baby. Ano pang karoon? So, bibili na naman tayo ng mga gatas dito sa gatas section. Eh, walang karton, kuya. Ayun o, yung... Hello!
So mga labidabs, ito yung palengke, public market ng San Jose. Ayan. Ayan po. So iikot tayo, tagno dati pagparkingan. May South Star Drug din sila dyan. No? Malapit lang pala. Ayan. Maluwag din pala yun. Pabilihan lungsod ng San Jose. Tapos na po kami mag-grocery. Gamgamit ni baby. So makita natin ito po yung ano ng San Jose Nueva Ecija, yung malaking church, yung simbahan. Makita tayo. Nag-aabay mo dito Jollibee and McDo. At ito simbahan din na pintas. Ang simbahan ng San Jose. San Jose Church. Or Church of San Jose. Ayan, data. Or I St. Joseph, the Worker Cathedral, Gayam. Dito yung San Jose. Napintas yung simbahan lang.